Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 30 minutes after 7 o'clock, and you are still locked in right here on Metro's number one. This is 90.7 Love Radio, playing great music coast to coast, straight up until 9 o'clock in the evening. Kasama niyo pa rin po, siyempre, yours truly. Yours truly, Diego Bandido. At syempre, hindi po mawawala kasama po natin ang pinakamatalino sa lahat, ang pinakahenyo. Henyo. Hindi natin pero juicy pa rin kag nagarago mo. At syempre po, ako po si Duday. Aba, teka lang, Duday. Nangunguna ka na. Pambihira naman. O sige, tahimik ka na dyan, ha? Okay, mga kabisyo tang, ito, hindi na natin patatagalin to. Masarap pag-usapan to. Pag-usapan na natin to. Naglabas ng saloobin si pambansang Kolokoy kaugnay sa aniyay di na natatapos na parinig sa kanya. Oh no! Naghayag siya ng sama ng loob sa kanyang ex na aniyay nagtagumpay na pabagsakin siya sa social media. Oh no! Sabi niya, hanggang kailan mo sasabihin I cheated on you? Halos wala na raw siyang kitain sa social media dahil nga pagpabagsak daw sa kanyang ex. Kaya minabuti niya raw umuwi at manatili na lang dito sa Pilipinas para kahit papano makaraket. Tang, logican na natin to, Tang. Ay, sige, huwag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, boards, mga kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, mga kabisyo, ha? Basic na ang kasalanan natin never na-justified na tama. Hindi porket pinagbayaran mo na, mabubura na at mawawala na ang consequence. Mga kabisyo, hanggat namumuhay ka sa kasalanan, walang katapusan po ang consequence na yan. Kasi kung gano'n ang mindset natin, pag nagkamali tayo, pagbabayaran po natin, pagkatapos okay na, ay hindi po gano'n yung buhay. So laging gagawa na lang po tayo ng mali, ng kasalanan, kasi after naman nating pagbayaran, okay na pala eh. Kaya nga po, as the scripture says, no one is righteous, not even one. Kaya kung gusto po natin magkaroon ng katahimikan at peace of mind, lumayo po tayo sa kasalanan. Ganun lang naman yun. Now, logican po natin, bakit nagre-reklamo si Kolokoy na pinaparinggan pa rin siya ng ex niya? Dahil nga sa pag-cheat niya at dahil dito nawalan siya ng racket na kinikita. Well, mga kabisyo, maaring nararamdaman po ni Kolokoy na hindi patas, na patuloy siyang pinaparinggan na kanyang ex. Sa tingin niya, maaring hindi makatarungan na siya ay itinuturo kahit siya ay nangako na magbabago. Pero Kol, malinaw naman ang itinuturo at sinasabi ng Bible eh. And it's very logical na lumayo tayo sa kasalanan. Sabi pa nga do not let sin control the way you live. Do not give in to your sinful desires. At tandaan niyo po, mga kabisyo, ano ang kapalit ng kasalanan? Ang kapalit ng kasalanan, sabi nga, for the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. O, diba? Dahil kung hindi mo gagawin yan,
malamang may magre-recruit sa'yo. Sinong magre-recruit sa kanya, Tang? Eh di, siyempre, yung may sungay, si Satanas! At malamang, may kwarto ka na sa impyerno! Pambihira! O kaya magbago ka na, Col, ha? Ayan, dapat stick to one lang. Stick lang kay Mrs. Okay? Oras po na mga kabisyo. We got 35 minutes after 7 o'clock in the evening. Now, we're gonna slow things down a bit. Just a bit. This is Metro's number 1 and we are 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!